Magandang araw na naman sa inyong lahat. May dumating na bagong package from Lazada. O ito, parang lupa, lambot. Ito, lambot oh. Buksan natin. Ba ito? Buksan yan. Ang laman ay plastic pa rin. From Lazada, sa Pilipinas lang ito. Fragile. Fragile? Bakit? Babasagin ba? O, tingnan natin. Babasagin ito. Fragile. Naka-bubble wrapping. Naka-fragile tape. Natin yan. Bakit ang balot na balot ah. Parang suman. Suman ba ito? Ang dami balot. Apa, ayaw magpabukas ha. Ang dami oh. Tapos walang laman. Fragile. Apa yan? Bubble wrapping. Paputok. Diba? Hindi naman mo. Magpakita ka. Ang laki ano to. Ayun. Ayun pala naman. Ayun. Ito laman. Dalawang transistor. Aba. Bigat ah. Toshiba. Ano ba ito? 2SC? 2SC5200. Talaga? Original kaya? Mabigat eh. Tingnan natin. Sa ating timbangan. Pindutin ang ating timbangang digital on. Ayan, ilang kilo ito. Nakaset sa grams ang ating digital weighing scale. Toshiba 2SC5200 TO264 package. At ang kanyang timbang ay 9.65 grams. Okay, itong isa NPN transistor 9.61. So sa data sheet 9.75. Tapos sa kanyang ads, binilhan kong tindahan 10 grams. Ba't magkakaiba? 9.61, 9.64. Paano yan? Original ba ito? Parang original. Tingnan natin. Meron akong lumang ganyan. Mga naka-stock. Ito, TTC naman. TTC. Nga no? TTC 5200. Diba? Tatlo. TTC siya. Tingnan natin si TTC. 9.22. 9.23. 9.22. Ito 9.6. 9.63. Mas mabigat ang 2SC5200. 9.6. Ang TTC, ito binili ko pa ito sa sa Cubao. Sa Dico, Cubao. Quezon City. 9.2 lang. Mas magaan.
Kumpara natin. Oh. Parehas naman ng sukat. Diba? Diba? Mas makintab yung 2SC. Parehas ng sukat eh. 2SC. 2SC, TTC. Diba? Oh. Yung package na yan, may complementary transistor yan. Ito, 1943. Ang timbang ng 1943. Excuse, 9.2. Ba't ganon? 9.2 lang. Mga galing kaya nito, Cubao. 9.3. 9.0, may 9.6. Bakit may ganun? 9.2. Puro 9. Ito, 1943. Ito, 2SC5200. Diba? At ito, TTC5200. Yan ang mga transistor natin. Saan ba ginagamit ito? Paggawa ng power amplifier. At, tingnan natin, ano bang itsura niyan? Ito yan, transistor. Ganyan ang drawing niya. NPN. So, N ito, P, N. Ang base dito. Base, collector, emitter. Diba? Ito ay 5200. So, dito sa 5200 na ito, NPN type. According to datasheet, ang kanyang collector current maximum 15 ampere. 15 ampere. At ang base current niya 1.5 ampere. Pag lumagpas dyan, masusunog ang transistor. Meron pa dyan, yung tinatawag na BCB. Sa datasheet. Ano ba yan? Kung yan yung transistor, di ba transistor yan? Collector to base. Collector to base. Collector to base voltage. Voltage niya yan sa collector to base. O, open yung emitter. Emitter is open. Wala ito. Kaya siya BCBO. Yan ibig sabihin sa datasheet. Diba? Yung emitter, open. Kaya ang voltage niya, BCBO, ito yon, voltage collector to base. Voltage dito, collector to base. Ngayon, ang nakalagay doon, 230 volts. So, ibig sabihin, pag nag-apply ka ng voltage across collector to base na 230 volts, iyan na yung breakdown voltage niya. Ibig sabihin, mawawasak na ang transistor. So, yan yung voltage CBO. Yung collector to base voltage ng transistor. Yung O, open. Open yung, alam ba yung nawawalang pin? E. Yun, yung E. Open. BCBO, 230 volts. Breakdown voltage ng ating 5200 na transistor. Yan ibig sabihin ng BCBO. Ano naman yung yung
Merong B, C, E, O. Meron yan. Di ba? Okay, ganyan yan. Transistor, collector, base, emitter, voltage across collector, emitter. BCE. O, ang nawawala yung base. Open yung base. Wala yan. Hindi mo gagamitin ko collect. Yung collector voltage dito, emitter, sa datasheet, 230 volts. Diba? Pag nag-apply ka ng voltage sa cross collector at emitter na 230 volts, breakdown voltage niya yan. At dyan na mawawasak ang transistor. Lakas niya oh. Collector to emitter, walang base. Hindi nakakonect ang base, open. 230 volts. Diba? Ang kanyang collector current 15 ampere, base current 1.5 ampere. Yun ang rating niya. At ang kanyang power 150 watts power dissipation. Kaya niya. Ganyang kalakas ang 5200 kaya ginagamit sa amplifier. So alam natin to. Voltage CBO, open ang emitter. BCEO, open ang base, collector to emitter. 'Di ba? Oh, ano gagawin natin ngayon? Meron tayo dito 1943. Ilan ito? 5. Dalawang original daw. Bagay mabigat, malamang original, 'di ba? At saka itong TTC from Cubao. Okay? So yan ang ating transistor. Thank you.